Never have I ever been scared of the dark. Me, I have. I have. Oh. Wala pa ko kitag mga dili yung ato or mga abat. Pero, madlock tas ngit-ngit. Pero, Hadlock, magayon. ang usara mas usas. Madlock tas masakit yung mga madlock may stress. Wala. Ngit-ngit na naman isa. Oo. Ngit-ngit na may stress. Hello mga guys, ako po si Super Kaloy. At ito na naman po tayo sa bagong video. Kasama ko na naman sila. At para sa video na to, gagawa na naman po kami ng sana useful na challenge for this video. Yung tinatawag nilang Never Have I Ever Challenge. Ano siya? Na set of questions na ang imong itubag ay I have or never. Pasabot na question. So kung nabuhat na nimo ang kanang butanga or gi-ask sa question, imong itubag is I have. Pero kung wala nimo nabuhat, dapat magpakita ka sa video bunso. Angelo. Kung wala nimo nabuhat, never. Kung di kang ganahan mo tugan, dapat kang japong mo tugan. So kanaon mag-bookinganay rata aning video ka para makailata sa atong mga selves. Dagan man ta. Amo ng sundan ang Never Have I Ever Challenge! Basa sa question si Michael. Never have I ever cheated on a test. Angelo, ikaw na tubag. Shit, no-hit ba? Never have. English ay kasabot? Kasi itubag ka. I have or never? I have. I have. Siyempre. Isang po'y wala nakakuha, no? Wala naka-cheat? Ano maestro gani mo cheat? Bad ang cheating. Cheating. Dili. Bad siya. Keep doing that. No. Just Bad influence. Bad ang cheating, guys. So, as much as possible, di tamang cheat. Magtuon dyan ta. One way nga maka-answer ta sa mga questions para sa mga exams, magtuon mo rin. Pasuhid ka mo mga eksakto. Dahil laing na. Mumukira dyan po. It's called teamwork. Naku, video na. Never have I ever. Had gum in my hair. Kung Nababulgaman ang buhok. Never. Feeling na ako, nang trip. Ganun gusto kayo man trip, ganyan mo butang babulgam. Kung dili sa buhok, sa imong sanina. Okay, go. Next question. I love you. Never have I ever taken a horrible picture on picture day. Ano picture day? What the picture day? Pass. Never have I ever been a bully. Bully? I have. I'll never. Ano ko? Silent type ko. Promise. Wow! Okay. Palakpakin ninyo, palakpakin. Sa silent type ko sa school. So, dili ko bullying. Pero bad ang bullying, guys, ha? So, Good! It's good! Keep doing that! Kapag yun ang bad influence. Like cheating, bullying is very, very bad. Never have I ever wanted to be a superhero. I have. Ikaw, so. Kung ganahan baka mas May mong hero. ganahan baka Ang may problema, ani, kay wala kasabot si Bunso o Giningles. Wala, never. Wala ko kunang-una nga may mong superhero ko. Never have I Pakita, so. ever had trouble sleeping after watching a scary movie. Kaya pagkatulog ni mo ba nang paguman ni mo like Lataw. ang scary movies. Ako ay ha. Dili kay dayon makatulog basta makita ko. Possible. I never have. I never have. Kanang dili. Possible. Dili ko nung hadlok. Ganahan ko na before ko matulog dapat dili ko makalantaw og mga scary Next movies. question. Never have I ever stayed up all night. I have. Until what time? 6 in the morning. Sure, doon sa No, simbahan. 5 manggo. Ikan og unsay sugod. Ikan og alas 8 hangtod alas 5 mga na. Ito ang Halloween, Holy Week. Ako? Wala mi nakabalik og tulog ko. Kasi Kasi- ako lang katulog. So diretso na. Oh, dito Next day na. na mo nakatulog. Oo. Ako always ko makamata. Gusto ka daging may Makamata ni mata hantod mo ragang alas 3, alas 5, alas 6. Gabantay ting guard mangugko ko. Guard siya kuan na. Ayan na, sorya. Never have I ever been to a sleepover. Nakatulog na ba ka sa laing balay? I have. I have. I have. Sleepover niya taron. Bala ka. Never have I ever had a birthday party. I have. Ako, birthday party. Walay party, luto-luto lang kuan. Antod karon wala. Nagsis ka na? Party. Wala ako makasulay ng birthday party. Bitaw kung ganahan mo sponsor birthday party na mo. Pwede po. Never have I ever cried at school. I have. I have. Ano ka ni katawa? Ay, katawa ni akong nahilak. Yaway ko sa classmate, grade 1 ko. Ikaw, so. Ego, ako batawag sunrays. Oo! Sumo! Ayo! Ako, nahila ko. Mura ka na, nangaway. Na something ng huli. Never have I ever sung on a stage. Oh, never. Never pa. Never. I have! Ha? Stage? Oo, dira sa Robinson. Kanta ka? Gamol show ko. Dito? Di audition to, audition. Huh? Audition ko. Nadawat ka. Wala ko nadawat. Kami tanan? Promise, wala kami tanan. Mami nadawat. Bisa ko sana mo. Buwak pa ni siya lang yung sigubit. Ay, grabe.
Sa katalinis, sa tingog. Hindi mo putalin sa tingog. So, next Next set bad- of question Right. is about embarrassing never have I ever questions. Questions. Never have I ever farted in front of someone I like. Oh my God! Never. Never. Oh. Never. Never daw, bunso! Never daw! Panggol. Pero eh, muro ba na yung palautot kid? Ayan, dito ko Kasi yung nila. utot ka ron, dira. Ayan. Di ba, malain po kayo, makaulaw po kayo kung kautot ka, no? Pero, kuya, Siksikit sa no, tao. wala, Pero kuya. guys, sa amuan tulo, ang kusugmang mangutot, Siya. si Michael. Niliwat na. Na denial kayo ni siya. Bisag ka, baho. As in, utong na lamang ka, dito siya mo. Sinani yung bilinsa. Never have I ever walked in on someone in the bathroom. Wala. Nakasulod ka, hanapay ni CR. I have. Nisulod ka sa may nasa CR. Buto. Huwag mo ka kabulo, abat na ito. Isulod ka CR na wala kabulokin sa itawo. Pero kabulo ka na itawo. Pag ani mo, ay, ano mo na masagit. Ako wala ko kasulay. Kaya naman yung sa kumukuhan gani ka, once ka musulod ka sa CR, manukto ka dapat. Nasa problema po, na yung uban nga mga bungol, dili po musturya nang naa sila sa sulod mo na po mabrihan sila. Never have I ever sent a text to the wrong person. Kanang wrong send. I have. Sa una, oo. Chat. Kanang chat. Ay, sorry, wrong send. No ending ko, ano ito, gituyo na ito. Para mo chat. Ay, sorry, wrong send. Never have I ever tried to pass a silent fart but it come out loud instead. Oh! Favorite topic dedicated to Michael! Sige, yan o! Kaila ko, classmate ako, si Iggy Roda. Sige, Roda. Instead of, Kumatot sa mo. nakasalay siya ka nang instead of ka nang ihilog na unta tapos na yung gawat po, kaya nakalit. Oh, magukanya. Pero nakasalay ko, wala na punggan, di mo ba? Kanang Wala na na mamutot sa punggan. mo kay siya ko da musik pa sa nginagis siya musik pangutot. Iggy! Next! Never have I ever Paulaw, attempted eh. martial arts move while by myself. I have. Oo! Yung magsumbag-sumbag ko. Ang problema na makakita. Ay, ganito. Paulaw. Hindi sa public. Never have I ever had food stuck in my teeth all day. Never. Kanang magda kay Kiki na wala ni mo na ako Kiki! Are you riding? Shoutout daw. Shout out ni sa Space 7 si Dumaguete City High School. Si Dumaguete City High School. Sa Dumaguete City High Oh, School. hi. Shoutout daw. Sa Tanang SP, Many to mention. Cheska, Daniel Shane, Edison, Ma'am Pino, Ma'am Lomar, Sir Kaluskosan, Nia, si Liz, si Kek, Isa si Nea. si Dan Bramong, quad Ay, Nia. former president. President, tamanig vice president ako makuyog sa ilahang section. Si Raiza, si Bea, si Patricia, si Lina, si Denver, Si Ma'am Jacqueline. then si Melvin. Sabay na. Tanang tanang classmates nila. si Kuya Maynard, Si Kia Earn, si Natalie, si Liza, Si Big Brother. Shout out to Big Brother. si Edlen. Wala na? so okay na. So goodbye At guys. lahat po na nagpapa-shoutout. At ito, nandito. Diyan po nagtatapos sa aming video para sa Never Have I Ever Challenge. Ako po si Swirloy, kasama ko si Na. Michael, Angelo, At kung nagustuhan po ninyo ang video na to, don't forget to give it thumbs up. mag-comment, i-share, at mag-subscribe kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa channel ko. Till next video mga pare guys! So, Bye! so kinsa ganahan mo request og video just your free Ang galang pa shoutout. At kung gusto po ninyong, kung ano po yung gusto ninyong gawin namin ng mga videos or challenges, i-comment lang po ninyo sa baba. Till next video! Bye! Ay, ako na yung love. About love. Ng love-love. Love yan mo sige topic sa radyo sa 96.7 by radio. 5, 4, 3, 2. Bad! Ang Hi amo mga na. kabays. Kabay, di yung mga kabay. 1, 2, 3, go. Ela! Uy! Parang la. Ako gani ba? Pwede, sige. Pero ako, Sige, go, go. dungan ta kita tulo. Oh, syempre, ako may, ako man yung, ako ni channel. Kasi ko ba sa ako ng channel. Sige.